Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, sisigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Hey, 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 kapayapaan, kapayapaan. Alam ko isa to sa labis, yung pulo na kayo nakakalis, pero at least lagi pa rin nasa list kahit walang nirelease. Yung mga bilis mo tinalang at tiis ko kahit nakakainis. Sa alay wala may patis na wala na akong kailangan i-please. Ako lang yung hindi gusto, pero yung sulat gusto, yung pinig palagi sunod. Sinusulat hindi magkakatuwa. Gago! Masakit yun doon. Nagmamag ko dito niya. Ito sa puno. Sahod ka pa. Ato pre, ano, pajama panty. Pajama panty. She just takes me as I am. Come of age, she believes that the fate is something I never loved before. Come of age, she loves me, and the love has come me up and adore. Naidin ka na lang. A few moments later. Kahit walang nirelease, yung na-list, buti na lang natiis, kung kahit nakakainis. Sa aling balang may panis, na wala na akong kailangan i-please. Pero yung sulat ko sob, yung nagdamot ay maraming sunog. Kina sumusulat ng di bang kakasunod, di ba kayo nakatunog? Sa akin lang kayo makakanood, yung tiyang pa magkakasunod. Kaya natatanong niyo pa yung sabi, hindi ba ako ubod? Tapos sila ang mga lyrics, may kasamang ulog. Mga ubog, pagkakasabay na bulog. Di na kami yung tunay na buwan. Para tuwag ka na iyo. Parang ito pa rin mga A few moments later. Shout out to the Philippine Corporation and their But you smile at the ground and hurt yourself, you don't know. I can see you'll understand why I want you to search. 7 to 6. Kotob latin. Tao po, nandiyan po ba kayo? Sa loob ng
malaking bahay at malawak na bakuran. Mataas na pader na paligiran at nakabilang mga mamahal sa 7 to 7, 6. mga bantay na natin tulong ng gulong. Wala namang sal